Ayan o. Ano na ito? Chihuahua. Ayan, may bumibili. Kain chihuahua daw. Saan na? Dalawa. Graman. Eh, 1.5. Graman, lahing Graman. Ayun o. Yo, what's up mga Kadutski? It's me again, your Kadutski, making your life happy. What a joke. So for today's vlog, nandito tayo ngayon sa San Carlos City, Pangasinan. So dito natin makikita yung isa sa pinakamalaking tiyanggihan o bentahan ng mga hayop dito sa Pangasinan. Nandito tayo ngayon para i-update ko kayo sa mga presyo ng mga hayop dito at mga pets na mga binibenta nila dito. Saka para malaman din natin kung ano ang lagay ng mga nagbebenta rito, saka yung mga presyohan nila, kung bumababa o tumaas dahil sa ito nga laging umuulan at rainy season na. Bago ang lahat, kung bago ka lang sa aking channel at kung gusto mong malaman yung mga iba pang lugar na bentahan ng mga hayop, please subscribe to our channel Adventures of Dutski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. At huwag kang maiyang mag-comment kung meron ka suggestion o gusto mo pa-shoutout, just comment down below. Kung meron kang alam na mga iba pang lugar na tiyanggihan dyan ng mga hayop, bentahan ng mga hayop, pet shops, pet lovers dyan, just comment down below at babasahin ko lahat yan. Subukan natin i-feature dito sa ating YouTube channel. So, huwag na natin patagalin mga Kadutski, tirahin na natin yung video. Let's go! So syempre pagka gagala tayo mga Kadutski, dapat magdala tayo ng payong dahil hindi natin alam kung uulan. So yan na, umuulan na. So tara, ikot na tayo mga Kadutski. Let's go! So yun mga Kadutski, umulan kaya yung mga Kadutski natin dito na nagbebenta ng mga hayop kanya-kanyang pulasan sila mga Kadutski. Pero sabi nila ano lang sila, sisilong lang pero hindi pa alis naman kasi maaga po. Ayun o. A few moments later. Ayun o, nandito si Sir Rod. Dalawa pa na pinta ko. Ayun. Kanina magpinta ngayon, nagawat. Nagulan kasi. Tag-ulan na naman. Nagulan. Oh, may... Nakapinta kayo ng apat. Ay. Sa manok wala. Wala pa eh. Sir, anong pangalan nila sir? Alpi po. Ito si Sir Albi oh. Si Sir, ano pala yun oh? Anak yun oh. So, sir, paano yung presyo nyo sir dito? Kumpurme, may 2,000, may 2,500, may 3,000 ganyan. Mura ngayon. Tag-ulan. Nagmura ngayon oh sir. Mura. Pero pag tag-araw na naman, babalik sa dating presyo. Ayun. Babalik yan. So yun ang sinasabi ko mga Kadutski. Dahil tag-ulan, Gawat. yung tag-ulan na gawat ang tawag dito sa Pangasinan, gawat pag ganitong mga Ulam, balatong sa katuyo. Masarap. masarap nga yun eh. ito sir, magkano yan sir? Ito 5,000 na to. 5,000 na ngayon. Yes, malaki. Malaki kasi. Ayun oh, di ba dati yan sir, 6K yan? 6K. Taas. Bumaba ngayon, dating 6K, ayun 5,000 na lang. 5,000 pwede na. Dito sir, magkano? May 300, may 200. Yan, bato. Halo na yun sir. Halo. Lalaki, babae. Lalaki, babae. Yung barako 300 na. Yung dating 400. Oo. Yung dating 400, naging 300. Pero may 200 din sir. Meron din yung babae. Yung babae. Yung dating 200. 200 na. 200 na lang, dating 250. Ito sir, sa gansa. Dati 1,000 ngayon. 600, 700 na. Ayun oh. Grabe. So yung mga Kadutski, dating 1,000 daw ang bentahan nila sir.
Ngayon, 600, 700. Ito sir, magkaiba yung kulay, parehas din to? Papares din yan. Alin dyan ng ano sir? Lalaki? Oo. Yung mabang leg, lalaki. Yung Mexican leg, babae. Ganun. So, pag mahaba pala yung leeg, yun yung lalaki mga kadulski. Pag nag-isip, babae. Pag maiksi, babae. Ayun o. So, ayun. 600. Murang-mura na mga kadulski, 600. Dating 1,000 ngayon, 600, 700 na lang. Ayun, ayun. Thank you sir. Thank you sir. Thank you. Dito tayo kay sir. Sir Alpi. Sir, Malaki po, oh. magkano sa manok na sir ngayon? Ang bintahan namin dyan po, 450 to 400. 400 ano? 450 po, 400 po. 400 to 450. Opo. Mga ilang kilos na yan sir? Malalaki 5 no? kilo mahigit po. Mga 6, ganyan. 5, kalahati, ganyan. Ang pinaka-minimum po, 5 kilo. Ito yung bulong sir no? Bulong, opo. Bulong. Sige sir. Sige po. Sige sir. So yun, dito naman tayo kay sir. Sir, magkano sa kambing sir? Yung dalawa, Oh, 5-5. magkano sir? 5-5 dalawa. 5-5 dalawa. Anong lahi niyan? Anong lahi daw niyan sir? Buwod. Bungal. Ayos, so mahaba yung tenga. Ano yun sir, babae lalaki? Dalawang babae? 5-5? Eh yung malaki sir? Ikaw eh. Oo, Babo ito. 4,000. Yung isa? Wala na yung nagtitinda niyo. Oo, 3-5. Ano to? 3-5. 3,500. Ano? Ah, Tulong. Alagyan ko yung tulong yung garong ko. 4,000. Ano yun, lalaki sir no? Babae din. Babae. Parehas babae din. May bawas pa dyan sir? Katan. Meron pa naman. Ayos, eh. Pero malaki na to. Magkano sir? 4,000 lang no? 4,000. Parang talagang bumaba lahat ng mga presyo. So, yung mga kadulski, talagang makita nyo naman para talagang tama yung sinabi ni Sir Rod na bumaba yung mga presyo dahil nga sa tag-ulan. So, yung dating mga 6,000 nagiging 4,000, dating 5,000 nagiging 4,000. So, thank you sir. Anong pangalan nila sir? Sir Johnny. So, kung gusto yung bumili ng mga kung gusto yung bumili ng murang kambing kay Sir Johnny. Ayos. Sige sir. Okay. Ayan o. Ano na ito? Chihuahua. Ayan, may bumibili. Dahil chihuahua daw. Panas yun, dalawa. Graman. Eh, 1.5. Graman. Lahi Graman. Ito sir, magkano dyan? 37. 37. Yung mga iba, 3.5 plus. 3.5 plus. Lahat na yan, 3.5. Oh, sige. Ayos. Anong pangalan nila sir? Bingbong. Bingbong. Ayos. Bingbong. Kay Bingbong tayo. 3.5 lahat. Lahat niyan mga kadulski, 3.5. Pero lang yung malaki sir. Yung malaki. 5.5 sir. 5.5. Ayun, yun lang ang 5.5 mga kadulski. Lahing Graman. Pero yung mga yun 3.5 pa ito, 3.5 na. Pwede na raw. Ayos. Sige sir, thank you. Okay. Ayun. Sir, magkano dito sir? Yan, Dito. 2.5. 2.5? Opo. 2.5. Ito sir, Yan dalawang yan, magkapatid ko yan. 5.5, dalawa. 5.5, dalawa na. Okay, oh. 2.5, oh, mura. Mura pa rin ngayon. May bawas pa yan sir? Yun na, hindi nakapix na yun. Nakapix na. Yun. Pwede ng pangkata yan sir no? Pwede na. Ayun. Mga 5 kilo na yung laman niya. So sir, anong pangalan nila sir? Gagambay ko lang, YouTube lang yan. Hindi, pangalan nyo. Ay, si Chris. Chris. Ayun oh. Okay, Sir Chris tayo. Kambing. Thank you, sir. Kambing. Magkano dito, sir? 5, may 5.5. 4.5, 5.5. Oh. Ayun oh. Malaki. Mahina
Ayun, no, mura ngayon sir, no? Dati 6,000 na itong mga fish. May bawas pa yun sir, o wala na? Meron pa. Meron pa, oh. Sagad na. Naman lang ko lang. 4,500 saka 5,500. Mura talaga. So, dito naman tayo mga kadudski. Sila ma'am. Ma'am, magkano dito ma'am? Ito ma'am, sa manok ma'am, native. Magkano dyan ma'am? 200 po. 200. Isa. Isa no. Malaki siya ma'am ha. May bawas pa yun ma'am. May bawas, wala na. 200 oh. Dito ma'am sa ano, pato. Itik. 250 yung ina. Yung inahin. Inahin, 250. Yung barako, ano, babas. 500 yung barako, mas malaki. Mas mahal. Ito yung barako ma'am. Yan. So mga kadudski, sa native 200, barako 500, tapos yung inahin 250. Ayun. May bawas pa yun ma'am. Wala na. Sagad na. Sige ma'am. Sige ma'am. Anong pangalan nila ma'am? Marlin. Si Ma'am Marlin. Kay Ma'am Marlin tayo sa mga itik. Ha? Sige ma'am. Thank you. So dito naman tayo sa kila sir. May mga itik sila dito. Ayun no. Yun eh. Basa na sila. Ulan na naman. Sir, magkano dito sir? Sa ano nyo? Sir, Ay, ito pala si sir. ito 200 sir, 200. 200. Oh, yung barako 300. Ah, 300. Oh, mas mura dito. Ito sir, parehas din to. Mas mahal to, 400 tapos 250. Pre. 400, 250. Mag-asawa yan sir, no? Oh, sir. Pares yan. Pares, oh. 400, 250. Ay, ito, may paborito. Ay, dito sir, magkano? Sa inyo to sir? 1.6 ka yan. Paris yan. 1.6. Pares na. Ayun, no? Pero nakakatayo yan sir, no? Nakatali lang sila. yan. Para didiripan. Ano, 1.6 saka ano, mag-asawa na. May bawas pa yun sir? Wala na, sagad na. So yun mga Aduski, mura na yung 1.6. Dalawa na. Ito pala may benta sila sir oh. Ayun oh, may contact number po. Ito sir, ano to sir? Rhode Island. Oo. Doon tayo lang yun eh. Benta nyo rin sir. Magkano sir isa? 120 isa yan. 120 isang piraso. May bawas pa sir? 110 na lang. 110 pag marami. Ayun oh. Ayun, may bawas pa rin mga Kaduski. Siyempre nasa pag-usap na lang yun. Dila sir. Oh. Yan, ano yan sir no? Original na ano yan to sir no? Opo. Ayan o. Yan yung Legit mother talaga. niya. O, tsaka ito yung Ito, yung... anak niya na yan. 1 day old talagang benta namin. 100. Yung Oo. ano na. 2 linggo na. Ah, ganun. So yung mga Kaduski, pag ano pala, pag 1 day old pala, 100 lang no sir. Ngayon medyo tumanda na ilang araw na to sir? 2 linggo na yan. 2 linggo kaya naging 120 no. Pero may tawad pa rin. Ginawasan ko na yun. Para makuha yun. Para ano. Ayos. Maganda sa bahay yan. Tayo Rhode Island. Oo. Aalis yan. Punta mo nila pa doon. Oh, maamo yan sir no. Ayun. Sir, anong pangalan nila sir? Joey. Sir Joel. Yun oh, sa mga Rhode Island. Gusto kong mag-alaga ng Rhode Island guys. Rhode Island kay Sir Joel. Sige sir, thank you sir. Magkano dyan sir? 300 kako. 300. Oo, malaya na. Ah, mistiso siya. Ah, mistiso. Meron siyang lahing Spitz. Oo. Ah. Ano yan sir, babae? Lalaki sir. Ah, lalaki oh. So 300 lang oh. Mga Kadunski, ginigina na siya. Anong pangalan nila sir? RC sir. RC. So, sa mga gusto ng ano dyan, itik. Saka ano, yung tuta. Ay sir RC. Sige sir, thank you. Okay sir. Okay. Ayun. Dito naman tayo mga Kadunski. Sa may ano po to, fancy chicken to. Hindi ko alam kung ang pangalan. Sir,
Sir, magkano? Anong pangalan nito, sir? Silky chicken, Chinese chicken, silky chicken. Silky chicken. Chinese chicken. Ayun oh, bago to mga kadutski. Ano to, sir? Magkano to, sir? 500 ang isa. 500 isa. Ano to, sir? Hindi na lumalaki? Malaki pa rin. Yun oh, may bumibili. Ha? Alam mo na yun pa, may bawas din. May bawas pa. May bawas pa to, sir, no? Ayun oh, ang ganda ng mga palong niya. Yung may palong, sir, ano yan? Lalaki. Lalaki. Baba, isa na lang, no? Ayun. So 500 pero may bawas pa, sir, no? So, ano, sir? Ano pangalan nila, sir? Anthony. Sir Anthony. So, yun mga kadutski, sa mga dito ko lang nakita tong ano eh, silky chicken. Kay Sir Anthony raw. 500 pero may bawas pa. Ayos. Sige, sir, thank you, sir, ah. Okay, thank you. Si sir, anong pangalan nila, sir? Wilson. Wilson. Yun, Sir Wilson. Pet lover yan. Let's go. Ayun oh. So nandito tayo kaila Ma'am. Ma'am, anong pangalan nila, Ma'am? Isabel de Guzman. Ma'am Isabel de Guzman. So yun, nagbibenta sila, Ma'am, ng ano yun, Ma'am? Magkano yun dyan sa native yan, Ma'am? Native. Magkano, Ma'am? 350 dalawa. 350 dalawa. 350 dalawa lang. Grabe. Ang mura ngayon, Ma'am, no? Murang-mura nga. Daming manok. 350 dalawa, mga kadutski. Samantalang noon 200 yan isa. 200 isa. Mura ngayon. Mura ngayon talaga. Eh dito, Ma'am, Pati yung sa pabo. Pabo. 1.5. Magka-Paris din. 1.5 pares na. Murang-mura ngayon, mga kadutski. 1.5 pares na, lalaki, no? Eh yung, Ma'am? Pato, 400 yan. 400. Babae, lalaki. Lalaki. Dito, Ma'am? Ay, sa kabila. Si Sir. Ah, si Kuya Tirso. Ayun, no? Ito ay, ano, yan 550, tatlo. Dapat 50 naman to, tatlo na. Ayun. Mura pa rin, yun. So, mga kadutski, kung gusto nyo ng mura, punta na kayo dito ngayon. Every Saturday, nandito sila, Ma'am. Kay Ma'am Isabel. Mga native chicken guys. Sige, Ma'am, thank you po.